What's up mga kabang? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Ayan, so in today's video tayo ay pupunta sa isang Korean restaurant. Pinasabi daw sa akin na mas mura daw doon, yung nga lang mas malayo sa amin. Samahan nyo kami guys. Ang pangalan ng restaurant is Itaewon Restaurant. Ayan. So sa may Ateneo High School daw. Samahan nyo ako guys, tara. Tingnan natin kung masarap pa doon or hindi. Lami or why lami. Reserve ta. Reserve ini. Asa dapat ang linya? Harap sa linya. Yan ang biro. Waiting list lang sir. List pa lang sa waiting list. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ang nasa gawas. 8. 9 po kayo. One name, pinakatao, then cellphone number. Okay. Ayan, so nagpa-reserve ba? Kami ay pang number 9. Pili na lang tayo muna na iced tea. Ayan, so pang siyam kami. Shout out to Mayla May, Mayla hi May. Thank you May for suggesting Itaewon. Tayo namin siya mamaya. Ayan, so lalaro muna ako ng ML guys habang nag-aantay. Add niyo ako at Amicorp. And the good thing dito is 5 years old to about 6 to 10 years old and a half. 6 to 10 years old, half yung bayan. Diba? Pilit ng bayan.
Busog ka? Ha? Busog? Late lang yung place nila guys, pero sulit. Children's Street nila. Ayun. Thank you. Green. Ano, baboy na yun. Wala ka? Seryoso sila kay Nancy. Ang nabayaran namin is 598 pesos lang. Unlimited kasi libre yung mga bata. Di ba? Sulit. And pushit na pushit kami guys. Thank you so much for today. Out na ako. And gula yung vlog guys. Please don't forget to subscribe to my channel and like this video. And comment kayo kung meron kayong mga request pa on what to vlog on my next vlog. Bye! Bye! Always love your family. Vlogger Cam. Alright, there you have it, ladies and gentlemen. One of the OG influencers in the country, Mr. David Quezon. At palakpakan naman natin siya. Ay, teka lang. Teka lang. May paganyan pala. Hi, thank you so much. Ayaw matala mo yung fan. Sige nga, meron nga yan. Fan. Grabe ayaw mong matala. Siguro, Ang vlog fest na ito or vlogger camp is presented by Smart. Smart padala! Smart. So, mag-load lang kayo ng 100 pesos for giga, then register nyo, wait the email, then meron na kayong ticket. Pero ako guys, wala. Kasi meron kaming friends doon sa Smart. first